I'm 6 and I know it. Lahat ng may atraso sa kanya. Kaya niya nagawa yung business. At kaya niya pala kami sa milyon. Ipaglaya niya sa utak ng kapatid ko. Wala na siyang konsensya. Dahil na ako nyo! Wala na ba ako sa'yo? Gusto ko pa rin manggap. Hello. Thank you for the heart. Thank you sa nag-heart. Thank you to those who give the heart. Thank you so much. Thank you for the heart. Wala na ba ako sa puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan mo? Ang dami na itulungan. Hi from Thailand. Hello, Thailand. Hi from Thailand. Oh my God. Sabi sa balita, hinahanap na siya. Siguro naman mahuhuli siya agad, di ba? Hindi ba? Hello, Thailand. Can you speak English, Thailand? Hahanapin nila si Edong sa lahat ng posible niyang puntahan, pagtaguan. Kasama na siya ng kamurang. Dahil nandito yung targets niya. Tayo. Stop that emoji. Speak English. Matagal na nakakalabas-pasok ng si Edong sa kulungan. Kaya nag-track down niya si Celestine. Thailand. Can you speak English? Perfect cover ang kulungan. I mean, sino naman magsususpetsya sa kanya? Thank you for watching. 4 people. You can't take him! You can't take away my son! Thank you for the likes. You can't take it away! He had the chance to kill me. Pero hindi niya ginawa. Ito ba yung gusto niya? Is he gonna mess with our heads bago niya tayo patayin lahat? Marami yung alam, di ba? Meron na huli siya sa CCTV. Huli siya, masira yung mga plano niya. At kayo nahanap sa mga pulis. O sige, go. Oo. Parang kasi matakot. Kaya kayo yung gagawin eh. Bakit naman gusto niya? Para sa lahat. Ngayon, alam na natin ang plano niya. Mas alam na natin kung paano protektahan ang mga sarili natin. Ako sabi ko, hindi ako pinag- But shout out. I already hired Shout out. Kay Ashik21. Thank you so much. Welcome back. Masyadong maraming pwedeng pasukan. Ligtas para sa inyo. Pag-usapan ko na kayo dito.
Alam ko hindi pwede yun. Huwag ka na nga ngayon, gusto Salamat ka sa ba talaga pag-join. 4 people. 4 million na. sa bahay na kami ng pamilya ko? Thailand. Speak English Thailand. Pero teka, Pa-shoutout Ashig 21 from where from Greenland. Lamig, pagwawakas na pag-ibig. Salamat sa nag-heart. Tis the season of love, joy, and hope. Kaya ngayong Pasko, sabay-sabay natin i-flex ang Pasko, 25 Christmas official licensed shirts. Pre-order now through Shirts and Prints PH's e-commerce sites. From Blood. From Baleo. From Bareo. Anura. From Blood. Bareo Blood. Shout out from Blood. Bareo. Hi Tandan. Hi Tanlay. Thailand. Salamat sa nag-heart. I heart you too. Kahit tulog pa ang mundo, kumakain na ako para sa pangarap ng pamilya ko. katulong mo ang Central Advance. If he can't speak English, then he can't be here. Tulong para malakas ang puso, alaga ang mata. The Thailand. At buong katawan, Lahat gagawin ko na para marating ang pangarap ko. Central Advance. Alagang hindi mo kulang. Vegas, watch match, sweet at night. Sports is a great teacher. It teaches discipline, grit, and teamwork. Sa sports na tututuan ng champions sa buhay. Get your child into sports today. Hi guys, I'm Eric Kate. Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Stress Alice. Dahil easy lutuin ang delicious cheesy chicken fingers. Magnolia chicken templados. Sarap ni easy. Stress Alice. Dahil easy lutuin ang juicy chicken inasal. There are Magnolia chicken people. templados. Sarap ni easy. Maybe they are busy today, working. Maybe people are working today. Chicken templados. Sarap ni easy. New Close-Up has antibacterial zinc for up to 24-hour fresh breath. Kaya yung kinusori ko. So there's more time.
Get close. New Close Up for up to 24-hour fresh breath. Itong si Beda, nahuli ni Boss Kulot! Wala bang nagagawa? Bigla may magic sa sarap, sa crunch, sa sabi mo. Basta may time magic. Buti may tayo ka, teacher. Naku, kukulupin ko mo. Kukulit ka. Iwas mo rin ang si teacher dahil Naku, nalunod na to. May laban ng bata to. May laban tumakbo. Kasi buwas ng sukat. May laban tumayon. Kasi buwas ng tagkat. Kaya di pwedeng mas naganas. But wanna get preschool 3 plus. Proven and tested. Unang magbigay, mas tumbang tagkat. Laban ready sa pag-ibig. Sarap ang tayo'y magkasama. Sarap ang Jollibee pagsasaluhan. Yes, but guys, still come to talk with you when they know you're on live. may bagong gigising sa'yo. Bagong Nescafe Original. May dark roast coffee. Oo, ang Maybe aroma they at don't sarap want to talk, na maybe just makakapagpapalaman watching, at gising na isipan. Bagong talking. Ibat ka. Thank you for the heart. Tapos cooking. This time home, ay ko, marunong ka pala magluto. Oo naman, kaya relax ka lang. Nakakagigil kainin ko man. Sheryl Dragon Ohm see? style coffee. You have a bra on? Yes, I have a bra on. You want to see my bra? Talagang sarap ng CEO Home style coffee. Kaya every bite ng pizza You want to see my bra? pwede ka na mag-asawa. Boring mo talaga. For me, nothing beats the taste of home. Kaya dito na sa CEO Home style coffee. Sure. Really? Wow. You agree now? Lessons from Dad and Mom. Go. Make long-lasting memories. Care for the things that they last long. Don't depend. Para gumagalang budget. By using Dell. Magandang love ng teeth flavor ang Dell. With plant-based softeners and fragrance pearls for a long-lasting bango up to 14 days. And our favorite long-lasting lesson? Dell. Love the long-lasting bango. I'm sure you will show me later. You want to show me? With 100 pesos off your Christmas favorites. Use code PASCONAT. You always do. The color of the bra. More. Personally, But you very don't relatable like. because my mom passed away with cancer as well. For the crying talaga. Dahil makananay ako, parang nakikita ko yung nanay ko doon and gusto ko umuwi at ihap siya. Paano na si Joshua? Second na lang sa si Joshua. Mahal ko na talaga. Great and I, now showing. What's the card Actually, gusto mo na eh. I will be hiring bodyguards for my wife. I'll tell my men na dala I do like, but you don't have to show me everything. How we win. Say hello to your mother. I do like. Yuck. General Carrion. Just a little, just the size of the bra. Hindi makakalapit ang tao sa atin. But you don't show me just the bra. This guy's really pissed. He put him in prison, ha? Hi. Ba't hindi mo nakwento sa akin to? Ang batas pala ng wife ko, ha? Putting people in jail at 16. Babe, I'm sorry. Babe, I'm sorry, okay? Whatever happened at the event, I'm really sorry. Early on. You know what? Ipagluluto kita ng masarap. Do
you want me to cook your favorite pasta? Ano gusto mo? Let the chef know. Are you I enjoying told this? you to let handle. Ah, Well, habang hindi pa siya nahuhuli, let's stay put a bit here for a while. okay. Ako ang bodyguard mo. Mag-aalaga sa akin. Remember the pandemic? When it was just you and me here sa bahay? Buong mundo nagko-complain dahil trap sila sa mga bahay nila. And I wasn't. Kasi I was trapped with you. Marami akong mga events at meetings na nakaschedule. At ayaw ko naman. You said you hired bodyguards. Just have fun. Pakishare na lang kay Mary na pag-usapan natin, ha? Pero pakisabi na rin sa kanya to take necessary precautions. Kayo na mismo nagsabi, di ba? Hindi basta-basta nagpapahuli si Edo. O eh, doon kailan tayo kaya proteksyon na tayo, Leia? Kaya pa nila na ilang linggo? Yo, At baka mabuti huh? na ilang buwan. Paano yung mga buhay natin? Regular kang dumadalo sa akin. Pero wala kang alam. Ulitin ko. Di ko alam na nakakalabas ang kapatid ko ng tulungan. Di ko alam na may balak siyang tumakas. Di ko alam kung nasan siya. Pero siguradong pupunta kita ron.